para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Omega-1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss G, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga for dialysis ka na at yun pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rimberan, taga Pakatay, Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka ito po sa Omega-1 kay Dr. Joey po. Kasi nung ano po ako na hospital po ako, tapos pumunta po ako sa kanya, ano po ako ng Omega-1. Tapos hindi pa ako na-dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po, mataas po. Hindi ako na-CT scan. Pero nung uminom po ako ng Omega-1, bumaba na po. Saka ako na CT scan. Tapos, ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpasalamat po ako kasi nung binayopsy po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi pa ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi pa ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya, totoo po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. Omega-1 po kay Dr. Joey Bitito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Kaya, yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga. Nakilala ko po siya at saka Omega-1 po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Bitito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss G. At sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Pera nga pala. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si Jimmy. Kaya medyo matagal na rin natin nakilala. Yun nga po, naalala tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom siya, nung binayopsy, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating Omega-1. So, Merry Christmas, J, and congratulations. Hindi ka na na-dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales
Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Apio Duran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang, talagang the best ang produkto ni Doc Joey Bitito. Doc Joey Bitito. Kasi yung mister ko, nag-digit sa digit, at nagpabulong. Iyong nagkonsulta tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay? May sa Diabetes. may sugar, Sugar. May high blood. may high blood, May high blood. tapos may- May problema sa lungs. May katarata. Tapos yung tuhod, May arthritis. At pag umutot, Pag nag-atot siya, means kahit mabataon ka. mabataon. Ngunyan dain ng parang, maski nagkakag kami sa mga mall, Wala na. Wala nang amor. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, okay, day nga ning kuya, Dahil 3 months? day 3 months, one 1 month lang. Oo. 1 month lang, may magayunang nangyari na. Nangyari sa iya. Sa mo niyan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikido. Migawan. May gawan. Oo, Tapos dati Amazing 4. kami simpo, Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, high blood. so arthritis, na-address, so sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy, wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga nakikinig? Kaya kamong may mga may mga karamdaman, magdigdisa na kami kay Doc Joey Bitito. Tani yun ang mga bulong na talagang imported, talagang Aprobado. Yan. Kaya Na nakakatulong. nakakatulong sa itong kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Wala side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape. Yung kape naman, Migay Coffee. Sa kanyang green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yun naman ang tikin. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales, ang asawa niya, pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sana. Sige, regards na kitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you, thank you. Thank you. Sige, amen. Magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam. At siya po ay uminom ng Amazing 4 during the time hanggang sa yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa.
Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas ay totally stroke na talaga siya. Talaga hindi na makalakad. Hindi na siya makalakad. Nakahiga na lang sa Nakahiga kama. na siya. Tapos nung nangyari, ay may reseta sa kanyang pitong Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. tumatalab. Sabi niya, ay, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako Hindi niya kaya. Hindi, wala na talaga ako Pag-asa. nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Oh, Miss Olimpo, na yung anak niya, na yung anak na natulungan natin kasi kung may leukemia, yung anak niyang dalagita, nagkikimo. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalata ko, alam mo ba, doon pa sa may DCGB. Opo. So, hinanap ko ang makalipat dito sa Albay, sa Tabang na, Bangko sa Sentral. Bangko Sentral. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa ako ng budget, nasagot ko siya. Hmm. So, uminom siya ng Mega 1 noon. Naubos Kasi- na, naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. Hmm. So, ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo, nakalakad? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. May isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Oo, madali lang makaskas yung Makaskason. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat hindi ko i-use natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya kung nakatayo ka na, bumaling ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, balik ko na lang yung gamot. Para continuous yung patnong. kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joey, pwede ba ang wheelchair to, ibenta ko sa iyo, at ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling Praise God. sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsahin, Yes. kaso, syempre matanda na siya ngayon. No. Yung ugali niya na naman. Ay, hayaan mo na Gagaputin yan. natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako sa Okay. sobra na naman ang kanyang Kaya relax, kasaway. relax. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. Opo. At ito mga produkto natin na nakatulong. Opo. So, ano po masasabi ninyo, madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1 at saka lahat ng produkto. Subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very, very may ako nga ito, tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito, nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Yeah. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey Bitito sa tapat ng Central Bank. At mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga, ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Doc. So, thank you so much, madam. Talagang Salamat. God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. Maraming salamat. At ginagamit lang po ang ating amazing products, ang mga amazing po na yan. So salamat, hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling, tuloy-tuloy magkapagkamo, magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay lalo tayong lumawi ang buhay. God bless po and good day. Salamat.
Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung Amazing 4, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yon? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. So ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood, ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo, para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung Amazing 4 na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong patidig. Digdi, pati yung tuhod, saka paa. Ngayon, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. So, hindi pala makalakad, Opo, dahil makabangon po. Hindi makabangon, grabe. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Dinala Sa isang po ospital. sa Tanchuling. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito muna ng hospital. Opo. Tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, ihana may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-refer kita. Sa UST po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Dinala ninyo dinalami po. kay doktora. Opo, mabait man po siya. Niya. Tapos po, pagdai po, kasi dakulunan po ang pasyente doon, dyan, refer dyan po, dinala sa Tancholing. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka 2 pa kayo ang di umuwi na po ako. Naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong na po. Tapos, ang sabi niya, abok ko na ngayon para ibulong ta. Maputlaon na po siya, tsaka nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo, sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, 4 sila magkakapatid, puro arong ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So, radyo. napakinggan po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Sabi niya, try natin. Sabi ko, di sige, po siya. Pumunta po kayo dito, Abril. Opo. Hanapin natin ito para, yun ang gusto niya, sundin na natin. Kung
kung dainan niya ko yan maray para dai kita mabasol. Sabi ko sa mga kapatid, check man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin ika. Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na agad. Opo. Nakatayo. Nakaupo So, nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month ba binili mo? 15 days? 23 days. 23 days lang. Oo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, nakatayo na. Opo, Meron po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, di nagbalik kami dito. Kunti lang nga. So, pera. Kunti lang ba na? 5,000. Opo. Sige po. Oo. Nung ay, salamat na nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay, pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Opo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, Medyo maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat niya po sa Diyos. Okay, iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-anak naman kami Perang Aldaw. Kaso naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami dito, sa ngayon talaga tumutulong na siya, nagtatabo, ako nagbubuhat, baka da mabinat. Yeah. Ayan, magaling na po siya. So, okay na po. So, Opo. lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati Opo. 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po yung phenomenal po yan, no? Opo. Tapos, 137.7 na lang po. Dati po ito 700 plus ang creatinine. So, talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. iyo po. So, ito iyon po ang na lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon Okay, naman so sa siguro lalaki. another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, thank Okay. you, Lord. So, Thank you pasalamatan din natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. Opo. At ano po masasabi ninyo, kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo. So lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito sina madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig sabihin, Wala na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, o puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Okay. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine ngayon, 137 na lang. Okay. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang ayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. Iyo. So happy na kayong dalawa. Thank you, Di ba? Lord. So Opo. pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Oh, baliktad kayo, di ba? Opo. So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang Opo. nagkaroon ng Oo. So ganun po talaga ang buhay. But sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo,
Ang importante, nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos. po, totoo Positibo po ang yan. kaisipan natin Opo. at mag-aksyon. Kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon. Bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Opo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga. Opo. Ibig sabihin, tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at saka Opo. isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Mm. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Mm. Ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Yun ang paliwanag mo ng Opo. pagtumawag ng mga kapatid. Kamu with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Opo. Bitito, pinainom na mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Iyo po. Oo, baka pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si tatay. Naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless. Continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ. At ito po, wag natin na aalisin. Di bali po, hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga binamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talagang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598 or dito po sa ating Facebook Live. Pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Bitito ay maraming matulungan. Sapagkat pag natulungan namin kayo, na kayo ay maging healthy at tumabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless, Nanay. Thank Good you, health Tatay. and happy na kayo ni Tatay. Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon Jacob na taga-Banyan. Nagpunta ako kay Doc dito for organista. Mayroon akong rashes at saka nabagok yung ulo ko. May sugar ka ba? At high sugar pa ako. High sugar. Tapos, sabi sa akin, operan ako ta. Sa ospital, Hospital. sabi na lang ka. Oo. Hindi na nabagok so ano ko sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito parang din sa iya kung anong marayon. Kaya di pa akong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo at saka yung missing Amazing juice, amazing pork, at saka ano, amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa ako ng sabon, ng kape. Oh. Salamat sa Panginoon sa Galing ka. napagaling ako at wala na akong ano. So rasis mo nanay, nawala na talaga. Nagralaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory normal, 110. Okay, so Papunta ko almost, kanina. opo. Yun sa dinere. Okay. 110 na lang. Okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Pagkatapos- naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo. Pwede po yan na maintain ka na lang. Doon po sa amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang paggaling mo. Kasi 2 weeks pa lang,
ang laki na ng Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi maintenance. Oo, maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na. Wala Oh, man akong maintenance kasi. Oh, January sa Kaya lang ako 79 nangyari na dito. si nanay. Walang Kaya. maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing Pork, gumaling yung kanyang process. Process. Yung Nag-rely sugar na niya, nag-normalize. Pagkatapos na bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayaw. nabagupay. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ko. Napakinggan ko nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, makagamot akong kwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari kayo, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Meron nag-send sa akin si, yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo. Kaya ay yung mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nakakain siya ng marara. Wow, Nagkakain. naganatin. Oo. Anong marara? Oh, dito rin, yung amazing problem. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede bang i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing pork? Kaya sasabihan ko si, huwag ng pangalan. Awal ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta kami. Yes, pwede mong samahan. So samahan yung, ko siya. ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing Pork na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito, na gumaling ang kanyang mga kati-kating rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your, assistant, at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay, siligtanayin na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parate, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then, success. Okay. Success, ganyan. Success. Kaya successful kang gumaling ka na. Gumaling. Okay, maliwanag. So maraming salamat po sa inyong Maraming lahat. Sana salamat. makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Thank you. Salamat. Thank you. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po, yung creatinine niya, ng kanyang father, 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag-359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po ano nangyari ito, Papa mo. Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February, yun po yung grabe na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakadepresyon siya sa palihi.
At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo. Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Korea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, noon. Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng Korea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Korea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong Hindi nurse na galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Korea? Sabi niya, umiigiling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka, Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, yung deko po nito, request para magpa-Korea. Nag-walk-in na lang kami. Yep. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Doc. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa iyo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 ko. na lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So, bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so, Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Yun talaga. nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano, meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig,
ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat Doc, salamat po sa Amazing Four, salamat po Madam sa inyo, sa napaka-approachable ng mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nagkatubili ako, nasabi ko, baka naman hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you Lord. Ang Papa ko po, napakaliksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakapunta, nakakapagmotor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord, na natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Lohero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalitan natin na ang ating Amazing Four na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Diyos maray na aldaw, mga tugang kong minamahal. Andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig ang mga nakaaging linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agong na nagparakulog ang tulak at nangangamba sila baka madala sa ospital at ang ginawa niya kasi siya ay nirefer ng isa ring kapitbahay dito sa amin. Ang ginawa ko po kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng Mega 1. I think 4 na kapsula isang araw, ano? So, 3 kapsula lang. Aga o tubanggi. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating Mega 1, pirang aldaw o linggo, Mga 2 weeks, naka-recover na siya. 2 weeks lang naka-recover na. So dahil na po siyang ininom na iba, Mega 1 lang. Oo. So ngayon po, pag may pera kayo, umiinom pa rin Oo, para continue. prevention. So praise God, talagang very powerful ang ating Mega 1 from Florida, USA na tinaw sa atin ng dakilang Panginoong Hesus. Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, Naginom kay Amazing Juice. sabi mo, galing na sa mga hospital, doktor, ilang doktor na hospital lahat ang tulong doktor kasi nagpara ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months hindi gumaling. Dahil may siya nag 6 months. Mga perang kulang. So mga antibiotic lang. Antibiotics, pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol, cetirizine. Sa tulong doktor na yun, mga porles, ilang buwan siyang uminom ng mga synthetic drugs o sa doktor mo. Mga Pero ang 1 kulang. week ang ano sa kuya kan doktor. Pero Hindi, doon sa isang doktor, 1 week. Oo. Tapos, another naman, nagpa-check up naman ako. Today naman na ano na naray. Lipat naman ako tapos niya-try ko siya kung Dahil mo na magsabihin tabi ang doktor at saka hospital. Ayun po. Nilipat mo uli. Hindi pa rin naray. Nilipat mo uli. Oo. So, nakatulong kayong consultation bago dito sa kuya. Okay. So, simula na siyang paraob abo, sipon, perang linggo o buwan siya nagparaabo sipon na hindi gumagaling. Kaluido. Mga perang eh. Mga magsi 6 months nga. 6 months. Pero, Ang sinasabi ko sa inyo, 6 months na ang abo, sipon, hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. nag-try Nung ako. pumunta ka sa akin, Amazing ang Juice. trinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Amazing Juice, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mong may kagalingan yung apo mo. Naubos so sarong box. Sarong box? Mega Amazing Juice. Amazing Juice, Sarong arugani doctor. sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari doon sa anak mo? Naka-recover na?
So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siyang abo mo niya. Wala nang abo talaga. So, praise God. Pagpasalamat tayo sa dakilang Panginoon Hesus Ako Kristo. medyo mag-irarayo ka na missing Diyos. Siyempre, kasi doon gumaling yung apo mo, natulungan ng apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So yan tabi, ano masabi mo sa ating mga amazing Ako Diyos? na, napasalamat ko sa imo do sa pa may way man na nagtaw di isa ko yung tao na naturuan ako na hindi narahay so ako so makuapo ko. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak, at marami ka na rin na mga nirefer dito, nirecommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? So lahat po sila natulungan ng ating produkto. So ano masasabi mo sa ating mga nakikinig, nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalong-lalo may makaramdaman. Ito ako lagi sa inyo na maray na bulong, maray ta para sa kuya na pati ako manakarahayan talaga ta. Na-experience ko man ang pagmati ko kang so. Ikaw umiinom ka na rin? Opo, Dok. Okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni ako. Ikaw ano man ang health concern mo? May ano ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, So, gumaling ka rin. Palpitation mo, okay na rin. Normal ka na rin, hindi ka na nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan, na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying than none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito, at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, Madam. Congratulations. Tapos, nag-recommended sa Kodig Dio si, Manay Silya, so kataning may Cecilia de Belen. So congratulations din, Manay Silya de Belen, yan dahil sa Dahil sa iyo, mo, naging instrumento ka ni Lord para matulungan itong ating kababayan na gumaling siya, gumaling asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat, magandang umaga. Kung po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Lalagalbay, ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po, ay may problema po sa prostate at UTI, nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay merong dysmenorrhea. At si tatay naman, 69 na, ay umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag ko nga ninyo sa amin, Madam. Kay Sir, last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson. Tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang. Pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa kapag ng tubig. Yung igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo na good for 15 days, totally.
Yan po kay Ma'am Mary Ann P. Montaliana. Diyan po yan sa Prince RG Trading. Located po sa San Basilio Street, Poblacion, Rapo-Rapo, Albay. So, contact number ni Ma'am Prince RG Trading sa 0915-7705-185. Once again, 0915-7705-185. Ayan, so naka-live na tayo sa DCGB News Online. Of course, sa mga nakaantabay po sa radyo, nakikinig po sa kanilang tahanan. So, magandang umaga po sa inyong lahat. And of course, I would like to thank kay Sir Nems Flora sa pag-play po ng ating mga amazing testimonial. So, happy blessed Sunday po, sir, and thank you so much po. Ayun, so ngayon po, nandito po kami ngayon sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. So, may client po na dadating sa atin from Pili, Ilawod, Bakakay. Ayan, so magpapakonsult po kay Doc Joey. Ayan, so dinala na lang po namin yung products po niya. Ayan, so halata ba yung mata ni Miss Len? Ayan, so sumakit yung ulo ko last Thursday. Ayan, so nagpahinga tayo kahapon. Nung Saturday pala. Ayan, so kahapon. Ayan, so kasi naulanan tayo. Ayan, so hindi naman tayo nilagnat, hindi naman tayo nubo. Ayan, so sumakit lang konti yung ulo. Ayan, so nagpahinga. Ngayon naman po, ayan, so okay na naman tayo. Basta may amazing. Ayan, so talagang malakas tayo dyan. Ano? Hindi tayo kakapitan. Ayan, so kumbaga kapitan man tayo ng sakit, ayan, so mabilis po tayo na maka-recover. Ayan, so nagpahinga lang tayo. Ayan, so kasi ngayon po, marami po ngayon dumaranas po ng ubo, sipon at trangkaso dahil po sa panahon po natin. Ayan, so kung mahina po ang ating immune system, ayan, so mabilis tayong kapitan. Sabi nga, wag ninyong mas mahalin yung ating trabaho, diba? So, kahit pa paano magpahinga tayo. Ayan, so, kaya kahapon, diba, nagpahinga si Miss Len. Ayan, so, pinabayaan naman tayo ni Doc Joy. Talagang grabe. Ano? So, sobra kasing pagod natin last week. Ayan, so, yung, diba, yung celebration ng birthday ni Doc Joey, 3 days. So, nagbigay po kami ng food packs around po, nasa almost 600 seniors, and of course, yung kasama na dyan yung ating mga client. Ayan, sobrang pagod talaga natin. But then, sobrang thankful tayo kasi marami po tayo napasaya. At of course, marami tayo natulungan kahit papano sa ilang araw po nila na ikukonsumo na pagkain ay marami tayo nabigyan ng natulungan, diba? So, dami din nagpasalamat sa atin na may isang Doc Joey na nagbibigay po ng tulong sa ating mga kababayan, diba? So, ayun, nakaantabay din sa atin si Ma'am Julima Dadea, yan, from Manito Albay, yan, from Pawa, Manito Albay, yan. So, congratulations po, Ma'am Julima Dadea, yan. So, ito po ay anak po ni Tatay Alfredo, Dr. Dadea, which is yung natulungan po natin dati na Jupiter operation po sa kanyang katarata, stomach pain, prostate problem. Ayan, so ngayon po, isa na po silang official outlet ng ating mga products po dyan sa Pawa, Manito Albay. Last week, ayan, this week, ma'am, ayan, so this week, may natulungan din sila na ngayon po ay nagtitake na din ng ating mga products na ngayon po ay kumbaga may gallbladder polyps. Ngayon naman po ay may kinoconsult si ma'am sa atin na may cancer. Ayan, so yan po, available yan kay Ma'am Julima Dadea from Manito Albay. Yan. So, maya, i-broadcast din ulit natin yung kanyang contact number. Also, nakaantabay din po sa ating programa si Ma'am Annie Gonzalez. Yan. So, kamusta yung ating mga official distributor, ayan, so ng Miracle Health Corporation. So habol tayo sa ating parapol. Ang daming parapol natin. Ayan, so sino kaya yung mag-uuwi ng 50,000 pesos? Ayan, sabi kahapon ni attorney, ayan, nung bumili sa atin ng good for 2 months. Ayan, so sabi niya pag nanalo daw siya ng 50,000, ayan, so
yung iba ay tutulong din niya, 'di ba? So sana all, ayan. So sana ayan lahat kayo naka-avail ng ating buy one take one. Lahat ba kayo nakapag-avail ng ating buy one take one ng ating promo ni Doc Joey? Ayan. So ilang araw lang po yung aming pa-promo dahil ayan talagang sobrang dami po ng ating mga client na dumating sa atin. Ayan, so talagang almost yung Miracle C namin, ayan, hindi namin napansin, isang box na lang pala. Ano? So, may nag-avail ng worth 30,000, may nag-avail ng 30,000 na yan kay Ma'am Julima. Ayan, so good morning po, Ma'am Len. Ayan, so kamusta si Ma'am Julima? Si Ma'am Julian. Ayan, so talagang unique yung name nito ni Ma'am. Ano? So, congratulations po. Dahil isa ka na po din na tumutulong po dyan sa Pawa Manito Albay. Talagang napatunayan po ninyo ng ating mga amazing products na yan, yung tatay mo po, si Tatay Alfredo Dr. Dadea, na ngayon po ay officially na tumutulong ka na din po dyan sa inyong barangay, na matulungan din po ang inyong mga kaibigan, kakilala at kapamilya, na sila din po ay matulungan ng ating mga amazing products. 'Di ba? Napakaganda kasi 'di ba sa una, kayo muna yung tutulong sa inyong sarili na malunasan po ang kanilang mga health concern, which is yung kumbaga natulungan din kayo, at ito na din yung pagkakataon ninyo na makatulong din po kayo sa inyong mga kakilala na sila din po ay malunasan ang kanilang mga health concern. Ayan po. So, kung tayo po ay may mga tanong about sa ating mga amazing products, ayan, feel free to message po. Ayan, so sasagutin po natin yan as long as kaya nating sagutin. Kung hindi, may-message natin sa Doc Joey. Ano? So, kahit pa paano, ayan, so kaya-kaya natin yan sagutin. Ayan, so yung products po natin is Amazing 4. Ayan, so sa mga hindi pa po nakakakilala ng ating mga amazing products, ayan, ano ba yung mga sinasabi ni Miss Len? Ayan, so ang ating products po is Amazing 4, namely Miracle C, Mega A Multi-5, and si Mega 1 capsule. So, 4 lang na kapsula po na pinagsama-sama at pwede na pong makatulong sa iba't ibang uri po ng karamdaman. Ayan, si Sir Roy Atanasio from Sorsogon. Ito po ay may cancer. Pero grabe, nakakatuwa din po kasi kahit papano, 'di ba, nagtitake siya ng ating mga amazing products at mini-message ko siya kung kamusta siya. Ayan, kamusta yung pag-take niya ng ating mga amazing products. Alam niyo ba yung message sa akin? So, sabi niya, okay naman, hehehe. Ayan, so nanood pa siya ng concert ni Rox and Teddy dyan sa Puro. Ayan, so sabi ko sana all. 'Di ba may cancer na po siya pero sobrang lakas po ng katawan po niya. So puputulan na po ito ng dila. Ayan, so nakasked na. Pupunta ng Manila para po sa schedule po niya doon sa kanyang dila. Ayan, so pero ngayon po almost 2 weeks na nagtitake ng ating mga amazing products. Malakas po siya. Talagang hindi po niya iniisip na may dinaramdam po siyang health concern. So ngayon po nanood siya ng Rox and Teddy last nung isang araw. Yan, sabi niya, sana niyaya kita para may kasama ako. Yan, so binessage pa tayo, 'di ba? So pero nakakatuwa, 'di ba? Kasi hindi niya pinoproblema na siya po ay may cancer. So, minomonitor namin siya kung nakakainom po siya ng ating mga amazing products. Although, yung message naman niya sa atin, so nasusunod naman po yung pag-take ng ating mga amazing products. Ayan, so si Sir Roy Atanasio from Esperanza, Sorsogon. Ayan, so babalik ito at may i-refer din yung kanyang mother and father na mayroon pong problema din po sa health concern. Yung kanilang, I think retired police po yung i-refer, 'di ba? So ayun, kung tayo po may mga question, yan, tomorrow po open po kami dyan sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So ngayon, ayan, i-discuss natin about sa ating mga amazing products
kung bakit po marami tayong nalulunasan. Of course, marami pong nag-a-avail ng ating mga amazing products. So, ano ba yung mga products ni Doc Joey? So, ang ating company po ay Miracle Health Corporation. So, since 2008 pa yung ating company. Kaya po, hindi po kayo dapat matakot, magduda, at dahil po ay matagal na po ang ating kumpanya. At hindi lang po ito basta-basta na food supplement. Ayan, aprobado din po tayo ng FDA, kaya huwag tayo matakot, diba? So, habang tumatagal, ay mas lalo pong nagiging matatag yung ating company at kumbaga, mas lalo tayong lumalawak. Ayan, so ang ating capsule is Amazing 4. Ayan, start tayo kay Mega A. So, ang ating Mega A capsule po ay nandyan po si pomegranate, nandyan po si blueberry, si cranberry, si acai berry, and si blueberry. Ayan, so ito po ay antioxidant. So, for detoxification, ang ating Mega A. Ito po ay napakabuti po sa may mga mataas ang cholesterol, mataas ang blood sugar, may hypertension, may prostate problem, yan, may mga cancer, kasi nga po ay for detoxification po siya. And loaded po siya sa antioxidants. So, Mega A stands for antioxidants. And of course, mabuti din ito sa may mga mataas po ang timbang. Ayan. So, tayo diba, kain ng kain, pero kumbaga, nami-maintain natin yung timbang natin. So, kasi nga po, kahit kumain man tayo ng kumain, so, ilang minutes, ayan, so, yung iba natin na ano yan, yung mga basura natin sa loob ng katawan natin, na ilalabas natin dahil po yan sa ating Mega A capsule. So, ito din po ay nagpapabuti ng itsura ng balat natin. Diba? So, kahit po nagkakaedad na tayo, yan, so, kumbaga nakukontrol yung pagtanda po natin. So, pinipigilan ang cancer. Of course, pinipigilan din po ang sakit sa puso. Yan, so, ito din po ay mabuti sa may mga UTI, yan, sa may mga obo, sipon, trangkaso. Yan, so, sinanay kahapon, ayan, so, nananakit daw yung balakang niya dito, ayan, so, 15 days pa lang na pag-take ng ating amazing products, ay natulungan na po natin si nanay, yan, from Malabug, Daraga Albay, yan, so, ito po ay nagtitinda ng mga kakanin, ayan, so, overpatig din, ayan, so, sobrang pagod, and then, kahapon, kasi natulungan natin si nanay, dinala po niya yung kanyang anak. Ayan, so yung anak po ni nanay is 32 years old. Ang dami pong tumutubong mga bukol-bukol sa katawan. Ayan, talagang, ayan, hindi pa namin na-upload kasi talagang, kumbaga, nire-respect din po natin. And then, kahapon talaga, ayan, may ginamot ni Doc Joey, nilagyan ng ating binom from St. Luke's. Ayan, so, kasi wala tayong mga pampahid, diba? So, naghanap kami ng mga pangpahid. So, ang dami, may namumuong bukol sa may likod niya na parang ganito nakalaki siya. Ayan, so, pero malambot naman yung bukol po niya. Yan, so, and then, sa katawan niya, sa likod, ang dami pong tumutubo, and then, dito sa mga braso po niya, yan, hopefully, sana matulungan po natin ng ating mga amazing products, diba? So, basta maniwala lang tayo, magtiwala tayo sa ating mga amazing products. So, si nanay nga nagtiwala sa atin, kaya po, dinala niya yung kanyang anak kahapon. Yan, so, yun, proceed na tayo kay Multi-5 capsule. Kay Multi-5 naman po, ito naman po ay binubuo ng 5 klase naman pong mga mushroom. Ayan, so nandyan po si maitake, shiitake, reishi, agaricus blazei, and si cordyceps. Ayan, so 5 klase naman po yan ng mga mushroom, diba? So bawat kapsula natin, iba-iba po yung ingredients, iba-iba po yung benepisyo po niya. Ayan, kaya pinagsama-sama po siya, mas mabilis yung result po natin. Ayan, so yung Multi-5 capsule naman natin, ito naman po ay para sa mga mahina ang immune system. Ayan, so kung tayo po ay mahina ang immune system natin, kaya kung tayo po ay may sakit, 'di ba? Mas lalo tayo kumbaga nagagrabe. Pero kung malakas ang ating immune system, kahit papano ay may panlaban tayo. Ayun, so basta ang role ni Multi-5 capsule is to boost immune system. Okay, so ang ating Multi-5 naman po ay napakabisa nito sa may mga diabetes,
sa may mga cancer, may mga bukol, sa mga nahihirapan pong mag-vowel, and then sa may mga katarata na the best din po ito. And then ito din po ay nakakapagbawas din po ng stress. Ayan, so may anti-aging din po ang ating Multi-5. Ayan, so nagpapabuti po ng paggana ng utak. Ayan, so kasi nga po nakakapag-prevent din po siya ng stress. Ayan, so nakapababa din po siya ng cholesterol, and also ayan, so nagpapababa din po siya ng timbang. Ayan po. So yan yung overall health benefits na pwede po natin makuha kay Multi-5 capsule. And now, proceed tayo kay Miracle C. So, ang ating Miracle C naman po ay ito naman po ay binubuo ng 5 klaseng vitamin C. Kung tayo po ay umiinom ng vitamins, mas maganda yung ating vitamin C kasi nga po ay 5 klase po siyang vitamin C. Ayan, so kahit bata, matanda, pwede pong uminom ng ating vitamin C. And then yung ating vitamin C ay meron po siyang neutral pH. So kahit po kayo ay acidic, safe na safe pong inumin ang ating vitamin C. Ayan, so ito din po ay nagpapabuti ng kalusugan ng paningin. Ayan, kung tayo po ay may mga problema sa mata, ayan, napakabisa po ng ating vitamin C. Yan, so loaded din po siya sa antioxidants. And tumutulong din po siya sa pagbaba ng timbang. So, pinipigilan ang sakit sa puso. Ayan, so may natulungan na tayo niyan dyan kay Ma'am Irene. Ayan, so kilala ito ni Sir Roy, yung ating may cancer na client. Ayan, so from Esperanza, Sorsogon. Sabi ko ay kamustahin si Ma'am Irene kasi natulungan natin ito dahil sa ating Miracle C capsule lang. Ito yung pinakamura natin na capsule. Kung hindi natin afford yung ibang capsule natin, kahit papano, diba, may panlaban tayo, si Miracle C. Yan, so pinipigilan ang sakit sa puso, ayan, so pinipigilan ang diabetes, linalabanan ang cancer, so mayroon din pong anti-aging properties yung ating Miracle C. Yan, so nagpapabuti din po ito ng itsura ng balat, nagpapabuti din po ng kasukasuan. So si Miracle C, napakabisa nito, lalo na po ngayon, tag-ulan, uulan, iinit, uulan. So tayo po ay laging exposed sa labas, mas maganda po ay may protection tayo. Kahit si Miracle C lang po, diba? So yan po yung overall health benefits na pwede po natin makuha kay Miracle C. Ayan, so proceed na tayo kay Mega One. So sa Mega One naman po, ito ay pinaghalong Amazing Trio. Ayan, so si Amazing Trio, nandun po kay Mega A Capsule, kay Multi-5, and kay Miracle C. So si Mega One, ito po ay meron po siyang 21 natural ingredients. Ayan, so 21 natural ingredients si Mega One. So nandyan po si broccoli, si astragalus, si holy basil, si milk thistle, si buttermelon, nandyan din po si malunggay, nandyan po si turmeric, ayan, so nandyan siya sa ating Mega One capsule. So kahit pa paano, diba, kahit hindi tayo nakakain ng malunggay, nandyan na din siya kay Mega One capsule. Ayan, so nagpapabuti din po ito ng pamamaga, nagpapabuti po ng asukal sa dugo, palakasin ang kaligtasan sa sakit. Ayan, so nagpapababa din po ito ng cholesterol, pinipigilan ang diabetes, nagpapabuti din po ng pinsala sa cell. Yan sa may mga asthma, hypertension, dysmenorrhea. Ayan, so napakagaling po nitong Mega One po natin. And also sa may mga antibacterial. Ayan, so lumalaban din po sa infection, nagpapabuti po ng kasukasuan, sakit sa tiyan, at nakakapagbawas din po siya ng stress. And of course, loaded din po sa antioxidants ang ating Mega One capsule. Yan. So, nagpapabuti din po siya sa memory at Alzheimer's. Yan. So, yan po yung overall health benefits na pwede po natin makuha kay Mega One capsule. So, sa lahat ng gusto po na magpakonsulta kay Doc Joey tomorrow, open po kami dyan sa Cabaangan. Ayan, so Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng
Pilipinas. Ayan, so contact number po sa 0910-4482-598 or sa Globe 0917-853-8933. Ayan, so nag-chat si Sir Roy Atanasio. Ito po yung ating may cancer patient from Sorsogon. Ayan, so nag-message siya today. Sabi niya, nag-take naman ako, hehehe. Lumakas ng immune system ko, hahaha. Ayan, so 'di ba kahit papaano 'di ba napapasaya din po natin si Sir Roy. Ayan, so ito po ay may cancer from Esperanza, Sorsogon. Ayan, so hoping with the grace of God, sa tulong ng ating mga amazing products, madami pa tayo matulungan na mga client. Ayan, so basta maniwala lang tayo. Always positive. Tanggalin po natin yung mga negative natin. Lalong-lalo na po kung ngayon ay dumaranas tayo ng iba't ibang problema sa buhay, problema sa kalusugan. Ayan, so always positive and kumbaga yung magagawa na lang natin na way sa ating sarili ay magdasal tayo. Of course, humingi tayo ng tulong sa ating dakilang Panginoon. Kung medyo natatakot tayo na subukan, so magdasal tayo. So, humingi tayo ng tulong sa Kanya na dalhin tayo or ituro tayo sa tamang daan, tamang lunas na makakatulong po sa ating kalusugan. Katulad din po nila na katulad nito ni Ma'am Julima, yung kanyang father na si Tatay Alfredo Dr. Dadea, na noon nakinig lang ng ating programa, sinubukan, ngayon po ay nalunasan yung health concern at ngayon po ay isa ng official outlet ng Miracle Health Corporation dyan po sa Pawa, Manito, Albay. Ayan, so sa mga taga Manito, pwede po kayo mag-avail dyan kay Ma'am Julima Dadea from Pawa, Manito, Albay. Ito po yung contact number po ni Ma'am Julima sa 0970-560-0789. Again, 0970-560-0789. Ayan, kay Ma'am Annie Gonzales naman po. Diyan po yan sa Basud, Bakakay, Albay. So, ang contact number po sa 0948-159-7709. And also available din to kay Ma'am Mary Ann Montaliana. Diyan po yan sa Prince RG Trading sa San Basilio, Saint Poblacion, Rapu-Rapu, Albay. 0915-770-5185. Again, 0915-770-5185. Ayan po yung official distributor po ng Miracle Health Corporation. Ayan, nandyan din po sa Ginubatan si Ma'am Josie Olaguer sa Purok 1, Arsol Lower Binugsakan, Ginubatan, Albay. So, contact number po sa 0947-598-5333. Again, 0947-598-5333. Yeah, so kay Ma'am Josie Olaguer. Ayan, so ang dami na nito ni Ma'am Josie Olaguer na raffle ticket, and kay Ma'am Julima, ang dami na din po nilang raffle ticket. Ayan, so sino kaya yung mag-uwi ng 50,000 pesos? Ito na po ay magandang puhunan, bagong kumbaga negosyo na pwede po natin na magamit sa ating negosyo. Ano? So, ayun. Kaya kung tayo po ay may mga tanong about po sa ating mga amazing products, mag-message na lamang tayo. Pwede po dito sa aming Facebook page na Doc Joey B. Tito. Ayun po. Kung tayo po ay may mga tanong about po sa ating mga health concern, ayan, so pwede po kayo mag-message sa aming Facebook page na Doc Joey B. Tito. Ayun po. So, sa mga official distributor natin, ayan, pwede po kayo mag-message sa amin kung may mga question po kayo para po mag-guide din po namin kayo. Diba? So, walang problema kung ano yung mga itatanong natin as long as po na gusto natin na malunasan ng ating mga health concern, makatulong tayo sa ating mga kakilala. Diba? So, kung tayo po ay may mga problema sa kalusugan, noon pa man yan, ilang taon pa naman po ang inyong mga health concern, pero hindi pa din po natin malunas-lunasan, ay subukan. Diba? Wala naman pong mawawala
kung susubukan po natin yung mga products ni Doc Joey. 'Di ba? Kasi halos kadalasan ng ating mga pasyente, halos naubos na lahat ng mga inipon na pinaghirapan nila bago po sila nakapunta kay Doc Joey. Na sana ay hindi, katulad ni Nanay, from nito, si Nanay Elsie, ayan, si asawa po ni Tatay Domingo. Ayan, so almost po gumastos sila ng 400 to 500,000. Ayan, so hindi po nalunasan at kumbaga tinatanggap na nila na wala ng pag-asa. Subalit napakinggan po yung ating programa through radio program ay pinuntahan po na kami sa office. So ngayon po ay nakakapag-igib na si tatay. So from 700 yung kanyang kreya, ngayon po ay 137 na lang. So ibig sabihin, 99% talagang proven and tested yung ating products, 'di ba? So kasi nga almost 700 yung kreya. So ngayon po 137 na lang. So hindi pa natin siya masasabing 100% kasi hindi pa talaga kumbaga bumaba. Pero almost 3 months pa lang na nagtitake sa atin, baka after 6 months doon na natin masasabing 100% kasi bumaba na, naging normal na. So ngayon po ay 99%. Ayan, so babalik ito kasi sabi nga natin, 3 months to 6 months. Kaya po, sa mga nagtitake ng ating mga amazing products, huwag tayong maging madali, huwag tayong mag-shortcut, lahat po tayo dadaan sa proseso. 'Di ba? So, kaya nga, yung inyong mga health concern, almost a year na, wala pa din pong pagbabago, hindi pa din po natin maramdaman yung ating kaginhawaan. Yung ating, kumbaga, hindi pa din po nawawala yung pain natin, hindi pa din nawawala yung gastos natin. Why not nasubukan po natin yung products ni Doc Joey? Diba? So, yung iba, 3 months to 6 months. Sabi nga natin, 3 months na pag-take ng ating mga amazing products. Yung iba sa atin, yung client natin, almost 1 month pa lang. Katulad nito, from Catanduanes, almost 5 years ng stroke. Ngayon po, almost 1 month pa lang nagtitake sa atin kung itutuloy pa daw or kung pwede daw yung gatas na lang inumin. Sabi natin is very important po yung ating kapsula. Yung ating gatas, yung ating canned goods, ay pandagdag lang po namin yan. So, ang pinaka-importante po is yung ating Amazing 4. Kasi doon po natin makukuha 100% yung kailangan po ng ating katawan. So, kinakailangan po natin more on vitamins in minerals, 'di ba? So, ngayon po may spring water na din po kami, ocean water, yan, so may dinagdag na po kami na ocean water, talagang galing po sa bukal, yun na din po na pinapainom namin sa mga client namin na talagang malubha po yung health concern. Also, yung kaya may sobrang budget, ayan, yun na din po yung pinapainom po namin, 'di ba? So, kailangan po kasi natin ng mineral, pero kailangan din po natin ng vitamin C. So, halos kompleto na tayo sa mga products dun sa ating office. Kaya kung makikita ninyo, ang dami na po natin ng mga products, 'di ba? So, hindi po kami naghihinto, more on research, more on po ay tinatry natin. So, kami muna yung nagtatry ng ating products. And then, kay Ma'am Cherry Marcaida. Ayan, so, ito yung friend ko dyan sa Ginobatan. Si Ate Cherry Marcaida. Ayan. So, search nyo po yung kanyang Facebook accounts. Ang dami din po niyang business. Ayan, support natin yung mga small business, di ba? Para at least later on ay lumagot din po sila, di ba? So, good morning, Miss Len. Ganda mo ngayon na. Ingat, Perme, and God bless. Miss you na po. Ayan. So, hindi na po kasi ako nakakauwi ng Ginobatan. More on trabaho. Ayan. So, minsan ang pahinga natin half day lang, Sunday lang. Ayan. So, pero, ayan. So, thankful tayo dahil kahit papano po ay marami po tayong natutulungan na mga client na ngayon po ay napapasaya natin dahil po ay nalunasan yung kanilang mga health concern. Katulad po ni Tatay Willie Adra from humapon
Ligaspi. Ayan, si Tatay Willie Adra ay isa pong security guard sa Naga. Ayan, so pumunta last few days, binibiro ko kasi nakabili po siya ng motor. Ayan, so Suzuki na pula. Ayan, so sabi ko, kung naoperahan siya sa kanyang kidney stone and enlarged prostate, ngayon ay wala siyang trabaho, wala siyang income, hanggang ngayon ay nakakapahinga pa siya, 'di ba? Kasi kapag naoperahan ka, halos 1 year ka na hindi ka makakapagtrabaho, kailangan mo magpahinga. Siya po ay walang operation na nangyari. So, nagpunta sa atin last February 27, February 28, nakasked na siya for operation. Pero, naniwala at nagtiwala po siya sa ating mga products na ngayon po ay continue yung kanyang trabaho po dyan sa Naga bilang isang security guard. At ngayon po ay may bago na siyang motor na kailangan niya din na pang-service po niya. So sabi niya, siguro kung na-opera na ako, Miss Glenn, wala akong trabaho ngayon, wala akong income, wala siyang bagong motor, 'di ba? So pinuntahan din ako ng kanyang asawa kasi gusto din akong makita ng personal. Yan, gusto, sabi niya, tingnan ko nga sa personal si Miss Diamond. Kasi dati Miss Diamond pa kasi isa pa akong official distributor ng Miracle Health. Ngayon po ay officially na po ako ng staff ng Miracle Health Corporation. So, kumbaga thankful na din tayo kay Doc Joey dahil sa marami na din tayong na-achieve or kumbaga nalunasan na din po yung ating mga health concern. So, ngayon, continue tayo na nagtitake ng ating mga amazing products. So, last few days, medyo sumama talaga yung pakaramdam ko, talagang sobrang sakit ng ulo. But then, 1 day lang napahinga. Hindi nga napahinga kasi naglinis talaga tayo ng kwarto. Ayan, kasi wala na tayong oras. Ayan, so nakapaglinis. Ayan, so half day nagpahinga. So, kinamagahan, balik tayo sa trabaho. So, kailangan lang natin uminom ng uminom. Almost nakaubos ata ako ng mga 20 cups or more per day. Yan. So, kasi wala tayong overdose. As long as na mataas yung dosage, doon natin makikita yung result. Kaya nga sa mga client natin na may mga cancer, may, kumbaga, may kayang budget, so, tinataasan na natin yung dosage. Kasi, kumbaga, pag mataas yung dosage, pababa na po siya. Hindi tayo pwede mag-start ng pababa, pataas. Mas maganda po na sa taas tayo mag-start hanggang sa pababa. So, Amazing 4-2 Mega 1 capsule. So, congratulations din po kay Sir Roven from Puro, Ligaspi. Yan, so may ni-refer din po siya kahapon na client. Ito po ay natulungan natin na mild stroke. And then, yung kanyang asawa na po, yung asawa niya po ay may mataas na uric acid. So, natulungan po natin dyan sa Puro. Ayan. So, ngayon po, ang dami na din po natin na client dyan sa Puro, Ligaspi. Ayan. So, kahapon si ma'am, may frozen shoulder, may uric acid. Ayan. So, hopefully, ay matulungan din po natin siya. Ayan, so mga fish vendor dyan sa Puro, ayan, ang dami na po natin dyan na mga client, diba? So, ayun, kung tayo po ay may mga question pa, mag-message na lamang tayo kay Doc Joey. Once again, ito po yung contact number po niya sa 0910-44-82598 or sa Globe, 0917-853-8933. So, ayun, kailangan lang po natin is kahit papano sa mga workaholic, invest your health, 'di ba? Wag na wag po ninyong mas mamahalin ang ating trabaho or pera, 'di ba? Kasi kapag nagkasakit tayo, yan, so halos kulang pa yan para maibalik po natin yung ating magandang kalusugan. Kaysa sarili, 'di ba? Prioritize your health, ayo. So mas mahalaga ang kalusugan kaysa trabaho, 'di ba? Kapag nawalan tayo ng trabaho, pwede tayo mag-apply, pero ang kalusugan natin kapag lumubha po 'yan. Ayan, so talagang mawawalan ka ng trabaho, pero kung tayo po ay maging magandang kalusugan, kumbaga napapagsabay natin, nabibigyan natin ng pansin yung ating kalusugan, yung ating trabaho, 'di ba? Maganda po yung outcome, 'di ba? So, minsan, 'di ba, kahit maliit na sakit,
kapag hindi binigyan po natin ng pansin, maaari po itong lumala. Ayan, at magdulot ng malalang komplikasyon. Ayan, huwag ipagsawalang bahala ang mga sintomas kahit simpleng ubo o lagnat. Ang pahinga ay hindi katamaran, ito ay pangangalaga sa sarili. Ayan, kaya nagpahinga si Miss Lela ng isang araw. Ayan, so sa huli, tandaan natin kapag ikaw ay malakas at malusog, mas makakagawa ka ng maganda sa trabaho. At sa buhay, kaya maging, at sa buhay, kaya huwag maging hero sa trabaho. Pero, maging pabaya tayo sa ating sarili. Ingatan ang katawan, puso at isipan. Dahil po ay isa sa pinakamahalaga na meron po tayong magandang kalusugan. Ayan, kay Ma'am Jenaline Bejerano, kanina pa po ako nakikinig sa radyo. Nagluto kasi kaya ngayon lang nakanood. Ayan, si Miss Jenaline talagang ito'y matagal na natin dito sa Miracle Health na avid listener ng ating programa. And then, siya na din po ay natulungan natin ng ating mga amazing products. So, si Miss Jenaline dati ay mayroon din po siyang mataas na kreya, naoperahan man po siya, pero maganda po yung result po niya kasi yung lumabas po sa kanyang biopsy ay benign. Ayan, hindi po cancerous. Kaya hindi siya dumaan sa chemotherapy, hindi din po siya dumaan sa radiation. Ayan, kaya talagang kapag nagprograma na tayo, talagang nakaantabay na yan si Miss Jenaline. Wow, nasa Dorotea Resort and Spa naman sila. Ayan, so opo, nandito kami sa Dorotea Resort and Spa. Ayan, kasi mamaya, pupunta din po kami doon sa ating manufacturer ng ating charcoal briquettes. Ayan, so meron po tayong charcoal briquettes. Ayan, so mabenta na din ito dyan sa Kabangan. Yung ating mga clients, nag-avail na din po sila ng ating charcoal briquettes. Ito po ay organic, diba? So, ito po ay may tagal na almost 3 to 4 hours kaysa tayo gagamit ng uling. Yan, so makalat. Yan, so mabilis siyang humupa. Itong charcoal briquettes natin, kumbaga, yung tinatagal po niya mga 3 to 4 hours. Yan, so medyo matagal lang yung baga po niya. Pero kung mayroon tayong stove, mabilis tayong makapagpabaga kasi ilalagay lang natin siya sa stove na yan, and then kapag ililipat natin siya sa kalan. Yan, so maganda yung ating charcoal briquettes at talagang 100% organic po siya. Yan, so kahit na yung mga basura, 'di ba, napapakinabangan po natin, so nakakatulong tayo sa ating kalikasan na makapagbawas po ng basura. Dahil po yan, so yung mga pili shell, yung ng nyog, yung balot ng nyog, and then yung coconut shell. Ayan, so yun yung mga ginagamit natin. And then yung ng palay, 'di ba? So yun po yung mga ingredients po natin doon. Okay? So sa lahat po na may mga tanong about po sa ating mga amazing products, ayan, so mag-message na lamang tayo kay Doc Joey. Ayan, so madali na tayong matapos. Ayan, so nagpara-message si Roy. Balik na naman ako sa pagbabike. Pilar to Tiwi and Ligao, Piuduran, back to Pilar now. Amazing talaga. Ito yung ating may, ayan, diba? Yan, so yan yung mga message ni Roy Atanasio. Ayan, so ito po ay may cancer. Diba? Yung nabanggit ko kanina na may cancer, puputulan na po ng dila kasi nga po may cancer. Yan yung kanyang tank. Ayan, so pupunta po sila ng Manila dahil po sa SCED. Pero yun, naniwala ng ating amazing products. Ngayon, diba? Oh, yan, ang dami niyang mini-message sa atin. Ayan, so nagbabike na siya. At malakas yung katawan niya. Ayan, amazing talaga. Sabi niya, amazing talaga. Ayan, so gusto ko sana mag-try gumamit ng uling na yan. Pero wala pang pambili. Ayan, so murang-muri lang naman yun, Miss Jenaline. 70 pesos lang naman yung per kilo ng ating charcoal briquettes. Ano? So, ayun, congratulations sa lahat ng mga productive outlet ng ating mga amazing products. Once again,
ang ating office address. Diyan po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Tomorrow po, open po kami from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Free health consultation. So, contact number po ni Doc Joey sa 0910-44-82598 or sa Globe 0917-853-8933. So, and also available po ang ating mga products po dyan po kay Ma'am Julima Dadea from Pawa Manito Albay. Contact number po sa 0970-560-0789. Yan, sa mga tagama nito, pwede na po kayong pumunta po dyan kay Ma'am Julima Dadea from Pawa Manito Albay. Contact number po 0970-560-0789. And also available din ito kay Ma'am Annie Gonzalez dyan po sa Basud, Bakakay Albay. Contact number po sa 0948-159-7709. And also available din ito kay Ma'am Josie Olaguer. Dyan po yan sa Porok 1, Arsol, Lower Binogsakan, Ginobatan, Albay. Contact number po sa 0947-598-5333. And also available kay Ma'am Mary Ann Montaliana. Dyan po yan sa Prince RG Trading, Sant Basilio Street, Poblacion, Rapo-Rapo, Albay. 0915-770-5185. Again, 0915-770-5185. So, maraming salamat. Ayan, nagbabike talaga siya, ano? Ayan, so si Roy Atanasio, ayan, talagang nagbabike siya, talagang pinakita pa sa atin na siya ay nagbabike. Ayan, so, okay din ito, at least kahit papano, hindi po siya nag-iisip ng kanyang problema po sa kalusugan, diba? Siya po ay suffering na cancer, diba? Kapag sinabi na kasing cancer, talagang minsan makakapanghina na. Diba? Yung isang client po natin na nagtitake ng ating products na may cancer din po, na nakahiga na lang. So, ngayon po may feedback din po siya na halos nawawala na po yung pain. So, once again, maraming salamat po sa lahat na nakaantabay po ngayong Sunday sa aming programa. It's already 11:01, lagpas na tayo sa oras. So, tomorrow po, magkita-kita tayo dyan sa Cabangan, Legazpi. Free health consultation po, anuman po ang inyong mga problema sa kalusugan. Open po ang aming office para sa inyong lahat. So, maraming salamat po. Ako po ay pansamantalang magpapaalam na at magbabalik po ang aming programa tomorrow. So, my name is Miss Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Prinzena, this is been Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. God bless, good health, and see you tomorrow.